Pwede kang magbenta ng mga print-on-demand items dito sa Redbubble. Itong Redbubble ay isang print-on-demand store o print-on-demand platform kung saan pwede kang magbenta ng mga designs mo. Yung mga designs mo pwedeng ilagay sa mask, kagaya nito. Pwede rin ilagay sa t-shirts, kagaya nito. Sa tumblers, pwede rin siya ilagay sa notebooks, sa mugs, pwedeng sa kahit saan. Basta sakop ng mga products dito sa Redbubble. Ang market nito ay international. International market itong Redbubble. Yung kikitain mo dito, US dollars. So, gagawin mo, mag-upload ka lang ng mga designs dito. Clothing, stickers, mask, phone cases. Lahat ng mga designs na yan, upload mo lang yan. Sila na yung bahala mag-print ng item. Sila na yung bahala dun sa mga damit, sa tumblers. Ang gagawin mo lang, mag-upload ka lang ng designs. Magre-register ka lang dito para ma-upload mo yung mga designs mo. Tuturo ko sa inyo yung step by step kung paano mag-register dito at mag-upload ng items dito sa Redbubble. So ito yung gagawin natin, magsa-sign up tayo. Click mo tong sign up. Okay, dito sa sign up page nila, pwede kang mag-sign as artist, set up shop and start selling your designs, or customer sign up. So magsa-sign up tayo as an artist. Dahil gusto natin mag-upload ng mga designs dito sa Redbubble. Tapos lagay mo lang yung email, shop name at password. Lagyan natin tong email natin, illustradoschannel@gmail.com. So itong shop name, Illustrados, at lagyan natin ang password. After nyan, click na natin yung sign up. After natin ma-sign up, mapupunta tayo dito sa dashboard ng Redbubble. Ang nakalagay dito, welcome to Redbubble. Let's get your shop ready for customers. Mag-create tayo ng product. Click muna natin tong add designs. Makikita mo tong add new work, upload new work, or copy an existing work. So, upload tayo ng bago nating work. So, ang i-upload natin galing dito sa designs. Upload natin dyan. Drag lang natin at ma-upload na yung design natin. So, ito yung design na in-upload ko, yung logo ng Illustrados. So, lalagyan natin siya ng title. Illustrados logo. Illustrados logo. Tags. Yung tags, lalagyan nyo lang siya ng comma. So, Illustrados, comma, t-shirt, comma, Redbubble design. So, yan yung tags natin. Description, kahit ano naman yan. So, lagyan natin description, Illustrados, and Redbubble design. So, ito yung makikita mong product previews niya. So, merong standard print clothing, ganito. Large print clothing, sleeveless tops. Yan, pwede mo pa yung i-edit. So, click natin tong edit para ma-edit natin to. So, kapag kakalik mo yung edit, malalabas tong customize area. So, pwede kang mag-replace image. Pwede kang maglagay ng tank top, potential t-shirt, tank top, fitted t-shirt, v-neck. Pwede kang maglagay ng long sleeve, okay? Yan. So, pwede mo i-customize lahat yan. At pwede mo rin lagyan ng kulay ng t-shirt, kung black, or maroon. So, mas maganda siya sa black, yan, sa gray. Yan. Tapos yung design natin, pwedeng maliit, pwedeng malaki. Tapos pwede nyo rin siyang ilipat-lipat sa bawat sides. So, kung gusto nyo dito sa gitna, dito lang sa gitna. Gusto nyo dito sa gilid, pwede siya dito sa gilid. Pero itong area na to, ito lang yung pinagpiprintingan ng shirt. Kaya hanggang dito lang siya. Lagyan natin yan sa gitna. Pwede nyo i-center yung design vertically, horizontally, para ma-center siya. Click mo tong apply changes kapag okay na sa'yo yung mga changes dito. Okay, so pwede rin siya sa iPhone case and skins. Pwede rin siya sa wallets, pillow totes, door pillows. Pwede rin sa travel mugs. So, meron din tablet skins, pin buttons, yung mga yan. So, meron ding shorts. So, punta tayo dito sa baba. Lagay natin dito sa baba, anybody, public. Lagay natin dyan yung kung sino yung makakakita ng product natin. Lagay natin dapat lagi yung public. Click natin tong checkmark. I have the right to sell products containing this artwork. Tapos click mo tong save work. I-indicate din natin kung mature ba yung content natin. Lagay natin no. Hindi lang natin ma-process. At kapag na-process na, congratulate ka ng Redbubble. Congratulations, you're almost ready to sell. So ito ngayon yung design natin. Pwede natin i-share, magnet, t-shirt. So, makikita nyo. Share on Facebook, share on Twitter, Tumblr, Pinterest, pwede nyo i-share. So, ito yung logo na nagawa natin. Pwede siya sa t-shirt. Yan, yung mga logo na yan. Automatic nang gina-generate ng Redbubble yan. So, nakalagay dito, complete your payment details to open your shop.
So, click natin dito para ma-open natin yung shop natin. So, lalagay nyo lang yung mga details nyo dito. Residential address, personal details. Ang mahalaga dito itong getting paid. So, dito tayo sa baba agad. I want to get paid in PayPal, USD. Tapos, click mo tong option 1. Deposit it into my verified PayPal account. Kung meron ka namang bank deposit, click po tong option 2. So, ang pinakamagandang option dito, sa PayPal kayo maglagay ng deposit. So, click mo lang to at mapupunta ka dun sa PayPal account mo, mabe-verify yung PayPal account mo. So, click mo lang tong save changes kung okay na yung payment details mo. So, ganyan lang po gumawa ng account sa Redbubble at ganyan lang mag-upload ng mga images at logos sa Redbubble. So, pwede kayo magbenta dito. Kapag ka nilagay nyo na yung design dito, sila na yung bahala. At ang maganda dito, passive income na to. Kapag ka na-upload mo na yung mga products mo dito, so halimbawa ito, pwede mong i-control yung pricing. Kapag ka na-upload mo na yung product mo dito, pwede mo na siyang hayaan. Andiyan na yan. Andiyan na yan. Binebenta na yan ng Redbubble. At pwede mo ring ibenta yan. Yung link niyan, pwede mong ibenta. Pwede mong i-share sa iba't ibang social media sites. Ito yung mga similar print-on-demand stores kagaya ng Redbubble. Isa itong Printful. Dito pwede ka rin mag-create at mag-sell ng custom products online. Makikita nyo, nagsisell din sila ng bags, t-shirts, itong mga to. So alternative lang to kung ayaw nyo dun sa Redbubble o kung magbebenta kayo sa iba't ibang platform din. Pwede kayong mag-upload ng design sa Redbubble, pwede rin dito sa Printful. Pwede rin kayong mag-upload ng design dito sa Cafe Press. Isa rin tong Cafe Press sa mga print-on-demand platforms. Yan, pwede ka rin mag-upload ng design dyan. Isa rin tong Teespring. Nagre-brand na sila ngayon, yung Teespring. Spring na siya. So, ito na yung website nila ngayon, yung Teespring. Spring na siya. Ang niche ng Teespring dati, mga t-shirt, puro t-shirts lang yung kino-customize nila. T-shirt lang yung print on demand nila. Ngayon nag-expand na sila sa mga bags, sa mga phones. Para na rin silang Redbubble na lahat ng designs halos piniprint nila dun sa mga products nila. So, isa pang print-on-demand shop na nakita ko ay itong Etsy. Find things you love. Support independent sellers only on Etsy. So, dito pwede ka mag-sell ng mga rings. So, pwedeng physical product or digital product dito sa Etsy. So, ang maganda dito sa mga shop na to, pwede kang gumawa ng sarili mong website. Parang sarili mong store dito sa gitna ng mga websites nila. Pwede ka magbenta ng mga products mo, digital o physical products. Kung nagustuhan mo ang video na to, hit mo yung subscribe button sa baba. At i-hit mo na din yung like button. Marami pa kaming ilalabas ng mga useful tutorials at information videos para sa'yo. At kung may tanong ka pa, chat mo lang kami sa Facebook page ng Illustrados. Yung link nasa description. Salamat sa panonood.